PSM pala, hindi pala Marites eh. Lang na. Ha? Layo na ito. Kaya nga. Mura lang doon, babayan eh. Ito, walo. Gas? Hello. Mali ka na.
Pero ito okay naman ah. Pero dun malalim. Pero parang yun lang si MJ, yung mga takot sa malalim. Malalim dun ah. Dito lang mababa. Malagay natin ito dun ha. Yun o? No. No. Hindi mo siya original. Ano yan yan? Kaya malig. Pot! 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 Bingik! Ito lang sa gilid.